we're back again after a long hiatus. Nandito ulit ako with Chio Buchi Motovlog. Sa mga curious kung ano ba yung nangyari sa akin during the 3-week long break, continue watching para updated kayo sa chismis ha. And mag-subscribe na rin kayo because ba't naman hindi, di ba? And click mo na rin yung bell button para updated ka sa mga future uploads natin. So ayan, Sunday rides ulit tayo, maaliwalas. And it's a beautiful day to finally ride again. Yun. So today kasama ko yung kirida ko, kalabaw ko na na-confine din kagaya ko. And yes, naka-proper gears tayo ngayon. Nakasuit na tayo kasi we have learned our lesson. So kayong mga boss, huwag nyong i-ignore yung palagi kong advice na mag-suit tuwing nagra-ride for your own safety na rin. Ikaw kung gusto mong magaya sa akin, habol tayo, habol. Kagamis mag-ride after a 3-week long break. Solo sana tayo pero nagkataon na bibiyahe din yung mga friends natin from ABMC. Mas okay na yun, mas madami, mas happy. The more the merrier. So rota natin for today is Pagudpud ulit. So ayan, chill ride muna tayo ngayon. Testing natin kung kaya pa ba or nangangamoy early retirement na. Sa mga curious kung ano ba yung nangyari sa akin, ready na kayo sa chismis? Eto na. So last February, I think it was the last day of February, ang rota namin was supposed to be Cagayan boundary. Pero habang tinatahak namin yung daan, ang boss nyo nadulas. Na-scratch, na-dusbor. Para ma-picture out yun or magka-idea kayo kung ano ba yung nangyari, here's a clip. Yeah. Nadulas, nadusber tayo mga boss. Nadusber puto. Sa awa ng Diyos, okay naman tayo mga boss. Konting galos tsaka sakit sa katawan lang. Bugbog sa katawan. Slow down. First timer Mukhang mag-baby visit tayo today. Ay, hinay-hinay lang pre. Tangin. Shout out nga pala sa mga kasama ko nun, ang Road Killers, Million Crew. Monkey, shout out pare. Tinana mo, din nag-finish yo. So yun, thank you mga pare sa hindi pag-iwan sa akin from the time na na-aksidente ako hanggang sa nadala ako sa ospital. Yun, thank you. So ano ba kasi yung nangyari? Ano ba yung mga lapses or mistakes ko kung bakit nangyari yan? Una, I think yung rear shocks natin, kasi natimpla ko na pang stroll lang pang city movement kumbaga. Malambot siya. Medyo naging bouncy na siya nung pagdating ko sa Pagudpud. Kaya yun, isa siguro yung sa dahilan kung bakit tayo na-dusbur or na-scratch. Pangalawa ay yung center stand natin, sumasayad Nakalimutan kong tanggalin kasi yung may rubber sa may center stand. Yung, ewan kong tawag doon, parang rubber stopper para hindi dumikit yung center stand sa may engine. Nakalimutan kong tanggalin yun para sana tataas ng konti yung ground clearance niya. Pero wala na nangyari na Ayan, lawag na tayo. Bilis Pangatlo is yung
na overexcite ako. Alam mo yung palagi kasi tong kalabaw ko yung ginagamit ko kaya nasanay ako sa speed nito. Yung gamit ko nun yung NMAX. Siguro sa overexcitement ko, hindi ko na namalayan na overspeeding na pala ako sa curve. Kaya yun siguro, isa pa sa dahilan yun. Next is yung di ko pagsuot ng gear, proper gear. Yung suit natin, mga pants, ganyan. Naka-long sleeves lang ako nun kaya may mga galos tayo, kaya konting bugbog sa tagiliran. It was very hypocrite of me to advise my viewers na palaging magsuot o palaging magsuot ng proper gear tuwing magra-rides. Pero ako mismo na nag-a-advise yung hindi gumamit ng proper gear, tapos nadali pa, no? Tangina. Dapat yung helmet mo yung tunay yung hindi pang dekorasyon lang or pang forma lang. Ito mismo yung magsasalba sa'yo between life and death Kaya kumuha ka ng magandang helmet. Yung quality hindi lang yung maporma. Teka lang. Hirap maaksidente mga boss, ang daming kuskus balungos. But that accident will not stop me from doing what I'm passionately about. Tuloy pa rin rides, pero this time reset tayo. Kapa ulit. Yan, quick break. Yan, quick break muna. Yossi mode. Woo! So yun, pahinga ng saglit, larga ulit. Medyo naninibago tayo medyo matagal din yung 3 weeks na hindi tayo bumiyahe. Medyo may kaba pa ng konti. Yan, kaya chill muna. Never let a stumble in the road be the end of your journey. Banat na ta. Falling down is an accident, staying down is a choice. Yan, every setback is a setup for comeback. Yan, nakita ko lang somewhere. Actually dito na part nun, nahulog yung GoPro ko. Di ko lang alam, baka sign na pala yun na may mangyayaring masama sa akin. Oh well, nangyari na. Hindi na natin may babalik. Wala namang reset button dyan. Kaya thankful na lang tayo na okay pa tayo. Kaya thank you Lord for giving me a second life, second chance.
Uy, nagtuloy-tuloy na yung mga kasama ko ah. I miss Pagod Food! Woo! Miss na miss ko tong daanan dito ah. Woo! Yeah! Nandito na tayo sa stretch. Pero madami na namang tao dito. Nakahataw din tayo. Woo! Medyo mahangin kaya malikot yung motor. Yeah, ang sarap ng feeling ha. Woo! Yan, nandito na tayo sa may twisties of Pagod Food. Ay, guide me oh Lord. Ay, hinay muna. Medyo kinakabahan pa tayo. Ay, hinay muna. Tingnan nga natin kung saan ako na-store. Medyo hindi ko na matandaan eh. Pero ang alam ko malapit lang. I think dito na yata na part yan eh. No, malapit-lapit na yata dito. Dito kaya yun? Oh yes, dito yun oh. Dito mismo sa part na to. Putang ina. Ay, kanal. Tinanat. Ay, ako. Nagkakatakot ang lalim ng kanal ah. Kalahin mo, nahiga ako doon. Shit. Ay, wasak yung NMAX natin doon. Tangina. Pero okay lang, at least safe tayo. Si Nestro pala yun. Tsaka si Boy Jasper yun. Ba't ganon? Ba't ganon yung kalasada doon? Nasa kabilang lane na pala ako. Nakakalito yung ano doon ah. Kalasada doon ah. Oh yeah, follow the lane. Ay, basta. Ay, madulas boss. Tulas ako dun ah. Ay, madulas oh, mabuhangin ah. Ay, tiyo.
kalsada. Umulan kaya dito? Damn, feeling so good, man. Woo! Yeah. Ay, budbudo ako, nagbudon. Ay, nakakamiss talaga, no? 3 weeks Ay, hindi, 3 weeks 3 weeks na walang rides. Tangina. Feeling baguhan ulit. Feeling virgin ulit. Pero ano, it's nice to be back mga boss. It's nice to be back mga kabirit. Sarap sa feeling.